Hello guys! Welcome to my channel. So today magluluto ako ng adobong sitaw with chicken. Here are some ingredients. Chicken breast, cut, string beans, garlic and onion, soy sauce, vinegar, pamienta, then dahon ng Bayleafs, then 1 piece magic sarap. So gagamit tayo ng oil, mantika. So ayan, 1 spoon lang, sakto lang. So ito, painitin muna natin yung ating mantika. Ilagay na natin ang onion at garlic. Saute lang. Hanggang sa mag-color white yung ating sibuyas at brown yung ating garlic. Hanggang sa maluto. So ayan, luto na. Lagay natin yung ating chicken. Igisa lang natin. So i-add natin. Lagay natin. Ayan. Haluin lang. Balik pa rin. Hanggang sa maluto yung kabilang part ng chicken. Kasi ito, pinakuluan ko na, pero hindi talaga as in luto pa. Tinapon ko yung unang sabaw. Madumi kasi yung unang sabaw ng manok. Ayan. Wait natin na maluto. So, haluin lang natin. Then, add na natin yung ating sitaw. At yung sitaw natin is fresh. Green na green. Bagong harvest. Ayan. Igisa lang natin. Haluin. Para maluto yung sitaw. Ayan. Next, ilagay natin yung soy sauce. Soy sauce. Next, ilagay natin yung Bayleaf. Ito, Bayleaf. Yan. Then, magic. Ubos na natin ito. So, next, ilagay natin yung ating pamintang durog. Ayan. So, hindi na natin siya lalagyan ng tubig. So, last natin ilalagay yung suka. So, wait na lang natin muna yan. Takpan muna natin na maluto. So, check natin kung luto na. So, ayan. Mukhang naluto na nga yung ating sitaw. So, saka na natin i-add yung vinegar. Haluin lang natin. Then, add natin yung ating vinegar. 2 spoon ng vinegar. So,
So, ito, wag na natin lagyan ng tubig. Baliktarin lang natin yung chicken kasi para malasa yung kabilang part niya. So, yung sitaw natin is luto na. Tikman ko lang. So, ayan, masarap na yung ating adobo. So, wait lang natin na okay na yung sitaw natin. Luto na. Ayan, luto na yung ating sitaw. So, patayin natin ang apoy. Adobong sitaw.